catching up on the routine vaccinations of our children. Hey. As of this year, more than 80% of our eligible children have been vaccinated against measles, rubella, and polio. Nananawagan na po sa lahat ng mga magulang na kumpiturin ang mga pakuna ng kanilang mga anak at pagpungo sa pinakamalapit na health center para sa mga libre. Lalo pang makatulong sa mga pasyente, ang dating 90 libreng dialysis session ay inakyat na natin sa 156. Mga kababayan, libre na po ngayon ang dialysis para sa karamihan ng Pilipino. Noong nakalipas na taon, mahigit 3.4 milyon na Pilipino ang nabigyan ng tulong sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent Patients program ng DOH. Tinutugunan natin ngayon ang ating kakulangan sa mga doktor at mga nurse sa pamamagitan ng mga reforma sa edukasyon, patuloy na pagsasanay at paniniguro sa kanilang kapakanan. Naglagay po tayo ng doktor sa halos 200 munisipyo sa bansa. Lalagyan natin din ang nang doktor ang titirang 19 na bayan na wala pang doktor. Upang masuklian naman natin ang naging sakripisyo ng ating health workers sa privado at pampubliko ng mga ospital nung nakarang pandemya, ipapamahagi na sa kanila ang kanilang COVID health emergency allowance at iba pang mga nabinding benepisyo. Kasabay ng pangangalaga natin sa edukasyon at kalusugan ng ating mga bayan, tinitiyak din natin na may sapat at magandang hanap buhay sa loob at maging sa labas ng bansa. As of May this year, our employment rate rose to 95.7%. We are proof of the improvement from the severe unemployment that we experienced during the height of the pandemic. Employment then was at a low of 82.4%. But even with our current high level of employment, we must
must do more. We will generate additional jobs for the remaining 4.3% of our workforce, as well as for the 11.7% underemployed Filipinos seeking better employment opportunities. Under the banner of our fast-growing economy, we are aggressive in our investment and